Good morning, and once again we're starting our vlog. This is our day 3 tour on Boracay Islands. Begin. Ngayon magpapara-sailing tayo. Hinihintay lang natin yung mga boats. Dumating. Kaya, ayan. Mamaya yun. Mamaya. This is my leg. Let's go. Tapos na ng JETSKI. Ayun na nga, medyo nakakatakot pero masaya. Mamaya 11 babalik na kami sa may kasi may buffet kami. Pero enjoy, smooth. So yun guys, tapos namin yung parasailing and mag JETSKI. Later, kakain muna kami. And after na magpahinga, pagkatas na yung pahinga, pag-UFO kami. Hopefully. Tapos mamaya, volleyball naman. Ulit. Hey, then guys, punta tayo ngayon sa may buffet. Buffet kami. Ano pangalan ng buffet, ma? Astoria Buffet. Kakain muna kami doon. And after that, we're gonna have activities again. In the afternoon after that. And then, we're gonna play some volleyball later. Yeah, stay tuned, guys. Hi! Ano ko nakuha mo? Saan yung plate? Ayun guys, nandito tayo sa may Astoria Hotel and we're on a tour. Kaya ayun, enjoy muna natin yung view. Papakita ko sa inyo yung showcase nila later on habang na-enjoy natin yung view. Okay? Ano ba na yung kwarto? Parang sa kasakali. Anong mga type ng rooms? Yung isa lang ba? This is the bathroom. Ako, deluxe po. Nandito nyo nga lang. Itong deluxe namin doon po tuado. Tapos coping. Ano? Clearance na yung white tayo. Wala tayo. Bakit?
So yun guys, tapos lang namin maglaro ng volleyball and ngayon kakain na kami ang dinner outside and ayun, we had fun activities like jet ski and parasailing. Hindi na tuloy yung iba kasi late na rin, tsaka ang tagal namin dun sa may Avlisi kasi yun, nagkaroon kami ng free dinner. Astoria. Free lunch. Pero kailangan nila kami kausapin regarding sa promo nila sa pag-avail ng membership sa hotel nila. Ayun. Kaya natagalan, kaya hindi kami nakapag scuba diving scuba diving or UFO. Pero happy naman kami. Maganda yung mga activities dito. Wala na akong masabi. Kakain muna kami. Gutom na ako. Bye. So naglalakad kami, we're trying to find tricycle para pumunta dun sa hotel na isa kasi kakain kami ng dinner. Hanap kami ngayon ng tricycle para papunta sa hotel. Pero as of now kasi wala kaming masakyan ngayon, pero hihintay kami. Oo nga. Dapat kami dito kayo dito. Pasok. Ay. Side mo ko, Bray, para magka-share mo yan. Aray. Kuya. And we're here, guys. Azalea. Mamma mia. We reached our destination right here in Azalea. And hindi pa kami napunta dito. Pero kakain kami ng dinner dito. Tara, pasok tayo. Kuya Jay. Ito na sila. Ano pa? So yung kakain na kami dito sa Kuya Jay's restaurant. Dito sa may, ano ka? Azalea. Siyempre muna touch natin. And now we are done eating here in Kuya Jay's restaurant. And ayun, Kuya Jay's. Ayun, picture muna kami and then we're head back to the resort. Tapos gagala tayo. Maya sama ko yung phone. Kasi hindi ka na nabay ate. Kasi daw dito. Asya kayo dyan. Hey, Ng katawan. let's go. Balansi ba tayo? Wala, si. Para. Pero mas, ano kayo, mas Hindi, mas mabigat kayo. Nakaragat natin. Yung dalawa ni Parent Tony. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, no ended, will you let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways and under, on a magic carpet ride. A whole new world, a new fantastic point of view. Bumababa na kami! Kayo naman. No one to tell you so.
Ano na lang, si Delight. World, a dazzling place I ever knew. But when I'm way up here, it's crystal clear. Now away I own you world with you. Ate Trish, ano, Moana. Dali. Wala tayong sa dagat, nasa air na. tayo. I've been staring at the edge of the water long Chorus as na. I can Si Delight. remember. Si Delight. Hindi ko makalala yung lyrics. Si Delight, Miss Christmas Light.